good morning, good morning. Ayan po, yung mga alagang hayop ni Papa. Ayan, Babski. 5 baboy, dalawang maliit, 3 malalaki. Pinapaliguan. Every morning, yan ang ginagawa ni Papa. Yan, pinapaliguan yung mga baboy at saka nilinisan ng kulungan at pakakainin sila. Yan. Marami pa po siyang alaga. Hindi lang yan. Hindi lang yan. Tahimik din, oh. Kahit anong gawin sa kanila, gustong gusto yung tubig. So, sobrang init ba naman. Kaya, ayan. Gustong gusto nilang maligo. Ayun, yung isa, oh, nangangati na. Nangangati na. Gusto ng buhusan ng tubig. Nangangati na siya. Ayan. Ayun, dalawang maliit. Ayan, kagiti-kiti ng dalawang maliit. Ayan. Bagong dating lang yung dalawang maliit, yung tatlo. Ayan po, ayan din yung mga pabo, pato. Time na po rin pakainin sila. Ayan. Ang daming hayop sa paligid. Ayan. Yung mga pabo na yan, pag binenta daw, isa is 1,500 pesos. Isa daw niyan, 1,500 ang isa. Yan, sa mga gusto. Ayan. Mag-PM lang daw kung sino gusto. Oh. Back to Babski tayo. Ayan, mga Babski. Dan na, oh. Dan na maligo. Ayan, tahimik na sila. Ayan, oh. Dalawang. Feeling fresh daw. Kahapon lang dumating yung dalawa. Feeling fresh. Kaya ganon. Tahimik na. Log to log. Ayan na sila. Ida-ida. Maiga-iga na. Ayan. Oh, gising. Yung isa, oh. Gising. Nabulabog. Nabulabog yung isa. Actually, sa paligid pa rin mga hayop. Ito rin kung ang hayop din. Big pig.